Panginoong Maria, ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Huwag kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ng anak si Jesus. Santa Maria, ina ng Diyos, panalangin mo kami kasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo, at para ng unang-una ngayon at kailangan magpasasalan ng gransya nawa. Ama namin, sumasalangit ka sa bahay ng ngalan mo, napasamin ng kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng kapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At mo kami paintulog sa tukso, at kami sa lahat ng masama. Amen. Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong